Okay, this is the phone. Good morning guys! Welcome back to my channel, and for today's video, we're going to unbox this Samsung Galaxy Z Flip 3 and the freebies that I got. Okay, so let's start. Okay, so may kasama na siyang SIM. Guys, this is 5G SIM. Then manual, and then ito na po yung phone mismo. So I got this color. Kung mapapansin nyo, medyo moose green siya. Ito, lumot. So I got this color green, kahit na favorite ko ay purple, kasi I'm thinking na in the future, kung ibebenta ko siya or isaswap ko siya, pwede siyang for unisex yung color niya. Ito. Oh, okay. Okay, this is the phone. So, ito yung pagka-green niya. So, na-flip. Ay, natatakot ako. First time ko gumamit ng flip. Although dati, alam niyo naman yung mga dati may mga flip na, pero hindi smartphone. So, this is the camera. May flash. Tapos yung sides niya round. Round yung sides. Ayan. So, I guess this is the volume button, up, down, and power button. So, let's open it. Black siya. Yung screen pag naka-close. Okay, starting. By the way guys, na actually, syempre na-check na to sa Samsung store. So, just to set your expectation, this is just my unboxing, my second unboxing. Pero wala pa akong pinalitan dito. Pero they already, since na sinwap ko yung Note 10 ko to this, they already transferred all my files here. So, ayan, may pin code na siya. Okay, so this is the logo, or ito yung startup home screen wallpaper and lock screen. So check natin yung camera. Check natin kung anong kasama niya. So wala, parang napapansin ko wala siyang adapter. So meron siyang pin. Ito yung pin para sa SIM card. Okay. So, ito yung cord na kasama niya. So, usually, ngayon, kapag bumili tayo ng phone, ito na lang yung kasama cord. So, Type-C siya. Pwede kong gamitin yung adapter ko doon sa dati kong phone. Or kayo, kung bibili kayo, kung Type-C rin, pwede nyo gamitin. Ito, Type-C to Type-C pa rin siya. And then, what's nice about this purchase, by the way guys, ni-release to nung September 2021, this year. So, they have different colors. What is available dun sa store na binilan ko is just cream and green. So, mas gusto ko tong green nga kasi nga mas sa tingin ko mas mabilis siyang mabenta. Although ang ganda talaga nung violet. Kung gusto ko kasi nung violet or nung purple, maghihintay pa ako kasi i-order nila. It's always pre-order. And by the way, sa pag-purchase ko nitong phone na to,
meron akong freebies. So, actually, binigyan nila ako ng 2,000 worth of voucher which I can choose for accessories. Like, kung gusto mo ng earbuds, kung gusto mo ng power bank, case, blah, blah, ganyan. So, for this, I chose power bank. So, the original price of this is 2,499. So, since 2,000 lang yung binigay nilang voucher sa akin, nagdagdag lang ako ng 499. And then, eto, kasama talaga siya. Freebie talaga siya dito sa phone na to. So, eto namang Galaxy Buds 2, wala na akong kinash out, wala na ako, kasi nga freebie nga siya. It's one of the freebies dito sa pagbili mo ng Flip. So, freebies siya. So, unbox natin. Ito, hindi ko pa siya nabubuksan. Just wait. Wait lang guys. Unbox ko. Okay. Medyo mahirap siyang buksan. Ayan. Wow! Kaso white siya. Medyo madumihin. Okay, let's check. Wow! So, pag naka-green daw, ibig sabihin, full charge siya. It's ready to use. White siya, pero yung loob niya is, I think this is gray. Ganda. So, imagine, pag bumili kayo nito, this is worth 7,000. To be exact, 6,999. So, pag bumili kayo nitong Flip, this is their promo, may kasama na siyang earbuds or Galaxy Buds 2. And then, ano pa to? First time kong gagamit ng buds. Ito rin yung cord. Cord to para ma-charge yung phone. And then, para ma-charge yung buds. And then, meron siyang extra na ear protector. Ito yung, yan. Meron siyang extra in case na mawala, in case na clumsy yung gagamit. Yan. And then, since bago nga yung phone ko, gusto ko protected siya. So, bumili rin ako or nag-purchase din ako ng original to na Samsung Flip case. Mas maganda na original yung binibili natin guys kasi unang-una tumatagal siya. And ako kasi kapag bumili ko ng bagong phone, original talaga yung binibili kong case dahil wala na tong, kumbaga wala na tong palitan eh. As much as possible, kung palit man ako, siguro after a year na, kaya I make sure na magandang quality yung binibili ko. And it's from Samsung talaga. Ayan. So, this is my unboxing of Samsung Galaxy Flip 3. One concern ko pala dito guys, kung magda-downgrade ba ako since na binili ko to. Ang sabi naman nung agent doon, alam niyo yung mga Samsung agents, hindi naman daw nagda-downgrade kasi this is already 5G. So yung Note 10 is 4G lang. But for the camera, pareho sila. But the thing is, hindi siya water resistant, not like Note 10. Yun lang. And so, dapat doble ingat tayo guys dito. So, maganda naman siya. Very compact. Kasi tignan nyo guys, pag nakaganyan siya, para lang kayong may hawak na makeup powder compact. Sa mga girls dyan, familiar kayo, para lang siyang compact talaga. Then, kung mahilig kayo sa bags na maliliit, na super liit, pwede nyo siya lang na ilagay doon. And ang maganda pa daw dito, kapag may case na kayo, parang pwede mo siyang i-insert lang sa kamay mo. Insert mo lang siyang ganyan habang naglalakad ka. Pero syempre, dapat
secure pa rin siya ng kamay mo. Nakahawak ka pa rin. Kasi baka mamaya, pag ano mo, bigla na lang may kumuha sa'yo and everything like that. Ayan guys. So, this is my unboxing of Samsung Galaxy Z Flip 3.